Hello mga katambay, sa araw na ito ay ipinapagawa ko ang aking bahay, maputik na kasi dito kapag umuulan, kaya naman, dahil dalawa lang kami sa kapatid ko dito, tinulungan ko na siya, siya lang kasi ang marunong sa ganitong trabaho, kaya naman hindi na rin ako nagpapahuli, para matuto ako sa ganitong trabaho, kailangan kong matutunan ito, alam ko kasing hindi madali ang magpagawa ng bahay guys, ang naisip ko na habang nandito pa siya inutusan ko na lang na ayusin ito, siya nga pala dahil sa maliit lang ang budget ko guys, bumili muna ako ng apat na sako ng semento para makapagsimula kami, ako ang bumubuhat ng buhangin na isinilid ko sa sako at siya naman ang naghahalo dito sa semento, mahirap pala guys lalo na kung wala kang experience sa ganitong trabaho, dahil sa may natira pang buhangin noon una na nagpapagawa ako, ito lang muna ang ginagamit namin, habang nagluluto ako, minsan tinutulungan ko na rin siya, naaawa kasi ako sa kanya guys, kahit sanay na siya sa ganitong trabaho, pero hindi pa rin biro ang trabaho na ito, bukod sa mabigat, dapat iniingatan ang bawat kilos, para hindi masayang iport, e Ganyan dapat ba diba? hindi kagaya ng iba dyan to do e-port, pero sa iba naman ang landing kahit kapus man sa budget pero dapat laban lang tayo guys, habang hinahalo niya ang buhangin at saka ang semento guys ay pinanood ko na maayos para naman matutunan ko kung ano ang dapat gagawin, may mga paraan kasi ito, simula sa paghawak ng pala hanggang sa kung paano maghalo, hanggang sa pagpo guys ay pinanood ko rin kung paano gamitin ang mga ito, Simula sa palita, rodela at lanza ay pinag-aaralan ko rin guys Masasabi kong hindi talaga naging madali ang trabahong ito guys Masakit sa kamay, baywang at balikat, pati likod mo ang nangangalay Ngayon ko lang nalalaman na mali pala ang pagkakahawak ko kanina lang sa pala Kaya naman, alam na alam ko na talaga, kung gusto mo may paraan kung ayaw mo may mga dahilan din naman, pero sa experience ko mahirap man, pero mas mabuti na kung alam mo ang mga paraan at dapat gawin sa mga bagay-bagay. At ayan guys pagkatapos ng lahat ay sa pauulan at wala na akong magawa. Naligo na rin ako, pagod man sa trabaho pero mas maganda na na tayo, ang sarap kasi sa pakiramdam na natapos ko ang dapat gawin at ang saya pamaligo sa ulan. At saka, share ko lang sa inyo guys, kung saan naghihirap ka, dyan pa talaga papasok ang problema, kagaya noong nakaraan kung saan, naihatid ko na ang computer set, sa pa nagka problema, ang layo-layo pa ng biyahe ko, ulan, init ang nadaanan ko pero pagdating ko nagka problema pa, alam mo na kung saan, hindi mo may baling ang sisimu senang sa nangyayari guys, mabuti na lang mabait ang customer ko, siya na mismo ang pumunta dito, para mapalitan ng supplier ko ang CPU, at hindi pa doon nagtatapos ang problema guys, kailangan ko pang mag-order ulit ng license sa point of sale niya, napapakamot talaga ako sa aking ulo guys, mahirap kasi kapag good service ang trabaho mo, kailangan mo talagang ayusin lahat para magiging satisfied ang customer mo. Hi, kami po ay humihingi ng isang pesong barya para sa kababayan nating mahihirap na naulila, ang baryang ibibigay ninyo ay malaking tulong sa kanila. Ang simpleng pag-like, share at panonood mo at pag-follow mo sa akin ay malaking tulong na para sa kanila. Maraming salamat po sa inyong lahat.